Okay na? Yung magandang gabi mga idol, no? Kaya na tayo papuntang Pangasinan. Time check tayo sa 8:10. So magagaling tayo rito sa may Kabanggan, Sambales. Papuntang Aguilar, Pangasinan. So andahan natin ito mga idol sa Santa Cruz. Punta tayo doon. Dahil hindi tayo makakadaan sa daang Kalikasan at saka daang Katutubo. Lalo pat gabi. Bawal. At sa umaga, bawal din. Kaya magsasampaya sa tapos tayo mga idol. So daan lang tayo saglit sa pinsan ko para makapagpaalam tayo. Tapos dire-diretso na tayo na ito. So let's go mga idol. Subaybayan nyo ulit ang biyahe namin ni Mrs. So kung ano yung dala natin papunta galing ng Maynila punta sa Sambales, yun din yung dala natin sa Muntikan ulit tayo. Siguro total weight natin na ito mga idol nasa around 200 kilos siguro. Inuwenta ko yung gasolina natin nung nakaraan, around 45 kilometers per liter lang mahigit, 46 ganyan. Galing ng Ortigas. Nagpa-full tank tayo sa may nasa may San Marcelino, sa Agragas. Doon sa may lagpas lang ng konti ng pagkapapunta kayo ng diversion road, pagkadadaan kayo ng diversion road papunta ng San Narciso. Doon ako nagpagas. So let's go mga idol, no? Diretso ulit tayo. Dahil tayo saglit sa pinsan ko. Diretso na. So night trip yung ginawa natin mga idol para at least wala tayo masyadong kasabay ng mga sasakyan iba. Kaya hindi masyadong mainit. Labas natin ang bayan, dadaan tayo ng 7-Eleven. Tibet! Tibet! Dami! Ito na kami, Tel. Nakalibre na naman sila. So yung mga idol na nandito na tayo sa highway, dire-diretso na tayo nito. Pahinga na natin nito kapag nag-request si Mrs. ng pahinga. So galing na tayo kay Ate Beth sa pinsan ko. Nag-cobra na rin tayo para medyo buhay ng konti. Bawal man pero kailangan natin sa biyahe. So let's go mga idol. Biyahe na. Ingat sa ating lahat. Ingat sa aming biyahe. Ingat sa amin ni Mrs.
So mas pinili na namin ni Mrs. bumiyahe ng gantong oras mga idol, no? Gabi. Kesa sa madaling araw. Para at least pagdaan natin sa ibang mga probinsya, sa ibang mga bayan, wala na masyadong sasakyan ng mga kasabay. Tsaka para hindi mainit ang biyahe. Mas malamig kasi ang biyahe ngayong gabi kaysa pagka magmadaling araw. Pero halos pares lang din naman. Mas pinili lang talaga namin maggabi para tuloy-tuloy yung pahinga namin bukas pagdating namin sa Pangasinan. So habang maluwag ang kalsada, susulitin natin magwalwal mode mga idol. Magpagas na lang ulit tayo kung saan tayo abutan ng pagbiblink ng gas natin. Woo! Lamig! So mga idol, nakalalagpas lang natin ang boundary ng Kabanggan. Pasok na tayo sa boundary ng Botolan. Pwede na yan? So yung mga idol, no, yung dating tulay na bakal dito sa may Botolan, inaayos na pala nila. Sementado na. So mga ilang buwan na lang siguro, ayos na yun, magkabilaan, dalawang linya. Inalis na nila yung tulay na bakal. So yung mga idol, no, andito tayo sa pinakabayan ng Botolan. Ito na yung bagong munisipyo nila, nasa kanan natin. So yung munisipyo rito sa may tumbok sa unahan, wala na ngayon yun, yung luma. So binago na nila yung nila munisipyo. So mga idol, na iba na tayo. Malapit na tayo sa pinaka-sentro, pinaka-kapitolyo ng iba. So ito mga idol yung pinaka-kapitolyo, no. Ito, Kapitolyo, inaayos yung dating stage. Ito na yung pinaka-sentro ng iba mga idol. Diversion road tayo mga idol, Gobic Highway. Dito tayo pinadaan ni Google Maps. So sundan na lang natin, no. Siguro ito yung shortest route.
mga idol, no, kung dadaan kayo rito ng ganito, gabi, o kaya madaling araw, kailangan talasan yung mga paningin nyo. Dahil may bigla-biglang tumatawid na mga aso. So, yun ang iiwasan nyo para iwas disgrasya. So, yung mga idol, no, andito natin sa bayan ng Masinloc, pinakasentro. So, malayo-layo pa ang biyahe natin. So, yun mga idol, no, andito tayo sa pinakabayan ng Candelaria. Candelaria, Zambales. Yung mga idol, no, CR lang muna si Mrs. dito, tapos pagasta rin tayo pagtapos na mag-CR. Papagas muna ako dun, Mia. Dun. Konti. Grabe yung natalsik dito ko. So, magpagas muna tayo. CR na si Mrs. Tapos pahinga na rin. Ah? Ano dito? Premium? Wala. Wala Premium. po. Ayun mga idol, 2.9 liters. Galing sa bahay. Pero hindi matay full tank na umalis sa bahay. Kasi mula sa bahay, nandito, 2.9 liters. Pagpalaga na natin mga idol na 2 liters na ubos natin. Simula sa bahay hanggang dito sa Santa Cruz. So, ayun mga idol, alis na ulit tayo. Sunod nito yun, Panta na. Tapos, Panta, Dasol. Tapos sakop ng Agno yung taas. Okay. So, tanggalin muna natin yung mic. Charge muna tayo ng cellphone. So, time check tayo mga idol, no? 10:15. So, hindi natin alam kung anong oras tayo darating sa Aguilar. So, sabi ni Mrs., kahit naman daw hindi bilisan. So, let's go. Magdiretso na tayo. Sunod na pahinga natin ito pagka nagpagas ulit tayo. Isa pa tayo magpapagas. Hindi aabot na Aguilar yung gas natin ng sakit. Pag umabot naman, okay. So, dito na sa pinakabayan ng Santa Cruz mga idol. Yung mga idol, no, bayan na tayo ng Infanta. Infanta, Pangasinan. Mga idol, no, Igiya na tayo, Igiya. So yung cellphone natin wala pa rin signal. Kaya mga idol, no, Dasol na tayo. Kaya na mismo ng Dasol. Dasol, Pangasinan.
Cellphone natin, wala pa natin signal. So, kung bumiyahe kayo mga idol, meron din yung dalawang SIM card nyo. Isang Globe, isang Smart. Yung Smart, walang signal, simula yung banda hanggang dito. So yung mga idol, no, Burgos pa lang tayo. Burgos, Pangasinan. So yung mga idol, no, bayan na tayo ng Mabini. Mabini, Pangasinan. So yung mga idol, no, bayan na tayo ng Alaminos, Pangasinan. So hindi na tayo dumaan mga idol sa mismong bayan ng Alaminos. Diversion road na to. So yung mga idol, no, sual na tayo. Hindi ko alam kung kalalagpas lang natin ng sual or papasok pa lang tayo ng sual. Yung mga idol, pahinga muna tayo rito saglit. Dito pa rin tayo sa sual. Pahinga muna. Mamaya na lang ulit. Yung mga idol, no, time check tayo 11:57. Dito pa rin tayo, papalis pa lang tayo dito sa gas station na hinintuan natin sa Sual.
So, madadaanan pa lang pala natin ang mismong bayan na Sual. Sunod nito ay Labrador. Tapos Lingayen, pero hindi natin madadaanan yung mismong bayan ng Lingayen. Meron na lang tayong 35 kilometers mga idol na tatakbuhin. So let's go, dire-diretso na to. So simula kanina sa Santa Cruz, pinagpagasolina natin sa Centrum, 2 bars pa lang yung nababawas. So let's go. So maganda yung ginawa rito ng municipal ng Sual. Nilagyan nila ng cat's eye ang gitna ng kalsada. Ang pinaka median line. So alam kagad natin kung paliko na kagad ang kalsada o hindi. Hindi na tayo malilito kung pakanan o pakaliwa. So yung mismong zigzag na nadaanan natin dito, nilagyan nila ng cat's eye. So kitang-kita mo kaagad kung anong direksyon ang lilikuan mo, kung pakaliwa o pakanan. So goods yun sa municipal ng Sual. So ito na yung mismong pinakabayan ng Sual mga idol. So mga idol, bayan na mismo ng Labrador. Sunod nito, Lingayen na, pero hindi tayo dadaan sa mismong loob ng Lingayen. So mga idol, Bugalyon pala to, Bugalyon. Hindi pala Lingayen. Bugalyon na to, Bugalyon. So Aguilar na yung kasunod na ito. 13 kilometers na lang. Ando na tayo sa bahay nila Mrs. So mga idol, ito na yung pinakabayan ng Bugalyon. Sunod na ito, Aguilar na. So yung mga idol, bayan na tayo ng Aguilar. Ito na yung bayan. Bayan mismo ng Aguilar. So diretso pa tayo mga idol, no? Well, medyo malayo-layo pa kila Mrs. mula dito sa bayan. Okay mga idol, konting piga-piga na lang, nandun tayo sa bahay nila Mrs. So dahan-dahan na tayo pagdating dito, no? So yun mga idol, no? Touchdown na tayo. Dumating tayo dito 12:35. So hanggang dito na lang video natin mga idol, no? Maraming salamat sa suporta, pagsubaybay sa video na mga ina-upload ko mga idol sa aking YouTube. Huwag kalimutan mag-subscribe mga idol. Maraming salamat. So hanggang dito na lang yung video natin. Dahil touchdown na tayo.